Tingin ko kaya paborito ng Pinoy yung sinigang kasi traditional na pagkain dito sa atin yan eh. Pagka may bisita tayo ditong ibang lahi, ang pinagluluto natin sinigang eh. Kaya naisip ko rin na what if gawin ko kaya yung sinigang na traditional na pagkain dito sa atin tas gawin kong nakakart. Kasi kadalasan 'di ba, kung mapapansin mo sa mga nakakart, beef pares, bagnet pares, kaya naisip ko yung sinigang naman. But what if gawin kong sinigang yung cart ko? Ang pinaka main dish ko kasi dito sa paninda ko sir is yung sinigang eh. Kaya kung mapapansin nyo, puro sinigang na baka, iba't ibang uri ng sinigang na paninda. Katulad ng baka, sinigang na ulo ng maya-maya, sinigang na ulo ng baboy, tsaka sinigang na bagnet, at tsaka sinigang na bulaklak. Siguro ang nauubos kong kilo ng sinigang sir, kung susumahin ko lahat, pumapalo rin ako ng mga 60 kilos. Sa sinigang lang yun. Tapos sa iba pa yung yung ulo kasi sa ulo nakakaano ko 20 to 25 na ulo. Araw-araw yun. Siguro kaya ako binabalik-balikan dahil siguro sa mura yung paninda ko. Hindi ko tinipid sa lasa. Talagang pinakukuluan ko ng maayos at saka lahat ng proseso ng pagluluto ng sinigang ginagawa ko na tama eh. Tsaka yung sasabaw ko pa lang, masasabi ko na panalo na eh. Pwede na siyang ulamin gawa ng hindi ko talaga tinipid yung sabaw ko eh. Meron taba, madaming gulay. Tsaka yung sabaw sir, yung lapot niya hindi nanggagaling sa kung anong pampalapot na ginagamit sa kung anong-ano. Ang pinakapampalapot ko talaga yung gabi. Talagang hindi ko tinitipid sa gabi para magmukhang malapot kasi masarap kasi talaga para sa akin pagka malapot eh. Siguro kaya ulo yung ginagamit kasi malasa kapag pinakuluan mo talaga ng matagal. Doon din ako nagtaka iba yung lasa niya pagka yung mga kasim-kasim lang yung gamit mo na laman. Pagka ulo sir, nandun yung linamnam. Kasi lahat ng lasa sir, alam nyo naman sir, nanggagaling sa buto lahat eh sir. Ang aasahan ng tao dito sir, pagka pumunta sila dito sir, yung quality ng pagkain natin. Makakadinayo nila to sir, hindi sila mapapahiya sa lasa. Ulo ng baboy ko sir, malambot talaga sir. Bukod po doon sir, yung sabaw masarap. Malalasayan nyo rin yung pinagpakuluan ko ng baka. Tsaka, ang typical kasi na ginagamit sa sinigang, di ba sir, pagka patis at tsaka sili. Dito sa akin sir, ang ginagamit kong sausawan sir, chili oil sir. Kapag nilagay mo yun sa sabaw ko sir, talagang sarap. Kasi sir ako, mahilig ako sa maanghang eh. Kaya yung time na nagluto ko ng sinigang, tapos nagluto ko ng chili oil, tinry kong ilagay yung chili oil sa sinigang sir. Natikman ko sir, ayos yung lasa sir eh. Combination para sa akin sir. Mas pinasarap siya kaysa sa patis at saka sili. Kapag kumain po kayo dito, sir, para ma-enjoy nyo yung pagkain ng ulo ng baboy sir, meron kaming binibigay na gloves dito sir at saka chili oil para mas masarap yung kain nyo sir. Sa ulo, nagkakahalaga ng 220, 200 at saka 150. Tapos sa sinigang na baka naman, 80 pesos pagka walang rice. Sa sinigang na bagnet naman po, 70 pesos pagka with rice, 65 pagka walang rice. Sa chicharon bulaklak na sinigang naman, 70 with rice, 65 walang rice. Pagka gusto naman po nila ng only rice, magkasama yung bagnet at saka chicharon bulaklak, 125 lang. Mura yung paninda ko siguro, dahil nasa kalsada lang kasi ako sir eh. Ang target market ko rin kasi yung mga rider at saka yung mga taong nagtitipid sa budget, ay lang din yung mga target market ko na customer sir. Pero syempre, kahit sino naman pwede pong kumain sa akin.
Ako po pala si Doms Castro, sir. Ang may-ari ng sinigangan sa Mindanao dito sa Quezon City. Nung nag-start ako, sir, nagsimula po ako dinakdakan at saka yung regular magnet po namin at saka chicharong bulaklak at saka yung overload, sir. Ayun po yung mga una kong nilabas muna nung nagsisimula po ako. Hanggang sa tumagal, sir, nagkaroon na ako ng iba't ibang putahe ng ulam katulad po ng bopis, tapos inihaw na manok, inihaw na liempo, tapos naglagay din po ako ng sinigang na ulo ng baboy, tapos sinigang na baka, at saka sinigang na ulo ng maya-maya. Nagsimula po ako sa sinigang na nakakart sir hanggang sa nakakuha po ako ng pesto. Dati sir, nakakart lang ako Pagka umuulan sir, sobrang hirap ng sitwasyon sir. Dahil din sa pagtitinda ko nito, tsaka pagtsatsaga ko sa negosyo kong sinigangan sir, nakapagpakuha ako ng pesto, tsaka kapag may kumain sa akin sir, komportable na sila sir, hindi sila mauulanan. Kasi meron na akong dine-in sa loob sir, hindi na ako sa labas nagsiserve ng pagkain. Dito sir sa hanap buhay na pag-i-street vendor sir, hindi naman palaging malakas sir, minsan matumal din po sir. Lalo na pagka yung mga time na talagang crisis din yung budget ng mga tao sir, kasi malakas sa akin sir pagka yung sweldo talaga. Yan, kasi dito na rin sila kumakain, pamilya, tsaka yung mga nagtitipid sir. Pero hindi ko rin masabi minsan may tumal talaga sir Lalo na pagka nagsisimula ka, sobrang hirap kasi syempre, ikaw lahat ang kikilos wala kang katulong Wala ka pa naman din po kasing kakayanan kumuha ng tao, kaya lahat ng galaw, ikaw talaga. Palengke, luto, prito, gawa ng mga ulam. Ikaw talaga, kaya kung sakali na merong gustong magnegosyo sir, ang mapapayo ko lang, dapat sir, medyo mahaba ang pasensya nila dyan at saka tibayan lang nila yung loob nila. Talagang kapag gusto nila, dapat gusto nila, wag silang basta susuko. Sa mga suki ko naman po dyan na lagi pong kumakain sa akin dito sir, maraming salamat po sa araw-araw na pag-avail nyo ng mga putahe ko sir sa katindahan ko sir. At saka sa mga gusto naman pong pumunta dito sir, nag-a-address lang po ako sa number 96 Union Civica Street, Barangay Santo Niño, Quezon City sir. Ang oras po ng pagtitinda po namin dito sir, nagsisimula po kami ng 3 PM ng hapon hanggang alas 12 po ng madaling araw sir. Operate po kami ng Monday to Saturday sir, sarado lang po kami ng Sunday. Kung gusto nyo pong makatikim ng masarap na sinigang sir, yung lasang lutong bahay sir, punta lang po kayo dito sir, kain po kayo sa akin.